Ibag nga aldaw tayo amin kakabsat niya dito Pilipinas, siya ni Ronnie Valdez. Nagita iti siya si Abu Dhabi. Maduha ang mangbangan taga-birthday ni Bagis. Bagis at nagan mo? Ang nagan mo Bagis? Ronnie Bagis. Ano matay mo? Bagis? Matay mo? May tinutong Bagis. Dito yung apo iti kwa, iti Samang Ilocano Abu Dhabi chapter. Kakagwapo. Sige na. Dito yung apo ti Presidente me. Bagis at nagan mo? Mark Bagis. Mark. Dati may tapo ni Bagis Hides, isut advisor mi ditoy. Dati sekretaryo me. Siya ti pinakabingan nga ako, sekretaryo. Piling. Dito na po. Dati iti nagwapo launa yung gobernador me. Gob! Musta? Nakabagyan. Katuan ng senador. Senador! Senador dito lapit. Congressman ako at video. Ay siya ka na apo ni congressman. Kamang kami apo.